Oo. At hindi lang yan, bay. Pati mga bra at panty. Ayun, sinusuot. Oo. So, nakita niyo, uy, may tibak si ma'am. Yun, sinusuot yan. Tapos sa selfie. Subukan ko rin to Oo. magtibak, tapos padala sa boyfriend. Yun! Tapos yung boyfriend, tuwan-tuwa na. Oo. Oo. Ayun. Nasaserban. Tapos sinabi ng boyfriend, darling, isuot mo yan, magkita tayo. Ano ba yan? Talo ako. Ano pang ginagawa mo sa gilid? O, parang kang umiihi. May roses pa yun. Sabi ko pag dito yan, hinahayaan lang sa gilid Yun, lang. hinahawakan ng bulaklak. Oo. Pahawak ng bulaklak. Gusto din namin hawakan yung bulaklak. Yun, gipiti-piti. Yun! Hinihimas ang bulaklak. Ayun, pinasok ang daliri sa bulaklak. Gusto mo amuyin yung bulaklak. Malamang yung mga nanonood ngayon ba tuwan-tuwa naman sa conversation natin dito. Oh, diniligan yung roses. Yun! And I cry. Oh my God, do I cry? I cry all the time for this indecision. And I don't get to the I tried to that. She got smile dancing. Diba? Sila muna bago yung dancers. Ikaw nga, Kabisyo, nakakailang ikot ka. Dali, comment ka Ang manananggal. Nakakailang ikot ka ng ulo Yung mo. ulo mo. I'll follow you. I'll follow you. That we'll be back together someday. Here we go. Tonight, I need your sweet caress. Go, go, go. Hold me in the darkness. Tonight, you calm my restlessness. You relieve my sadness. Thank you. Okay, wow. Grabe. Alam mo yung nangyari kasi ako yung nasa outside world, di ba? Ang nangyari So, ano dito, masasabi mo umeffort si Christian, bilang spectator, umeffort si Christian mag-adjust sa boses mo. Always your number one SM radio station.